Ang gandang araw guys uh, sa ating lahat So balik ulit tayo dito sa ating channel uh, Royal Alin TV So uh, kumusta po kayo uh, Ingat po tayo lagi guys So stay safe po So uh, Ngayon guys uh, mag Magsishoutout pala ako kay uh, Sir uh, Desire uh, Desire uh, Redilia ng Dilan Posorbio Pangasinan. So malayo pala ito si Sir sa probinsya ng Manila. Uh, shout out po sa inyo Sir. So maraming salamat po sa panonood sa aking video po. Uh, God bless po sa inyo. At saka shout out na rin kay uh, Sir Jankin Constantino. Uh, mayroon kasi siyang katanungan guys kung uh, ang sabi niya kung paano daw mag-assemble ng Uh, sliding screen na para sa tra traditional na sliding section So uh sir ito yung uh, ano mo uh, request mo na uh, gagawa ako ng video sir pero uh gawa ng wala pa tayong project na uh, traditional sliding na with screen So, ang gagawin ko sir, i-expand ko lang muna sa chore. Uh, at least sir, uh, maintindihan naman natin. So, sa chore lang muna tayo sir, kasi wala pa tayong project na uh, traditional sliding na with screen. so, i-explain ko lang sir sa chore para maintindihan po natin. So, ganito po yun sir. Uh, i-explain ko lang sa inyo. So gaya ng sinasabi ko uh, dito sir sa uh, meron tayong 860 ah uh, 48 yung height natin so magdedepende po tayo sir sa gagamitin natin na ah uh, materials dito sa Pang uh, pang ibaba sir Bali darito po sir Meron po tayong tinatawag na screen cell. Kung titingnan natin, sir, ito yung tinatawag na screen cell. At saka may isa pa, sir. Ito yung tinatawag natin na uh, screen astragal. Pero ito, ito sir, kadalasan kasi na nireklamo ng customer natin dito, kasi kung titingnan natin, manifest kasi itong uh, screen cell pagka ito yung gagamitin natin. Kaya uh, hindi na rin ako gumagamit ng screen cell. Kasi kadalasan, uh, ito yung nireklamo sa ating mga customer na pagka pagka sinasara nila yung screen nila, yung is, is sliding screen nila, yung gulong kasi ng sliding screen dito uh, nalalaglag siya. Pagka isasara or binubuksan nila, nalalaglag nalalaglag yung gulong ng uh, sliding screen nila kasi nga napaka nipis lang ng uh, seal na gamit para sa screen so uh, amiron lang pala akong i-recommend sa inyo mga guys uh, ito mas magandang gamitin itong screen astragal kasi ito kung titingnan natin uh, malalim siya malalim yung kanal niya hindi siya basta-basta nalalaglag yung ano uh, gulong ng sliding screen natin. Maliban na lang guys, pagka ito inaangat nila. Pagka inaangat nila yung sliding screen nila, talagang may tendency na mahulog talaga siya. Pero kahit na itutulak mo guys, hindi ito hindi ito basta-basta nalalaglag yung uh, sliding screen natin. Kasi nga kung titingnan natin, malalim siya guys oh. Ayan. Ayan guys. So kung Uh, kung magkabit kayo ng sliding screen, i-recommender ko na rin sa inyo na huwag na kayong gumamit ng uh, screen cell. Kasi nga, itong screen cell, ang daming nagreklamong -nagre mga customer guys. Kasi nahulog nga yung uh, ano nila, uh, sliding screen nila. Kasi yung sliding screen, napakagaan lang kasi yon Kaya, uh, konting tulak lang, nalaglaglag siya kaagad sa release niya yung gulong ng sliding screen. So, mas magandang gamitin guys, ito na lang yung uh, ito lang yung gamitin na mas magandang gamitin itong screen astragal so ito na rin yung i-recommend ko sa inyo so dito tayo balik da, balik tayo sa ating topic ah uh, kung uh, kasi ang tanong ni sir ah uh, John John Constantino kung ilan ba yung uh, bawas at saka kung paano asimbolen uh, so ito ah uh, meron tayong sukat na 48 yung 48 sir sa semento sa semento tong sukat so nito so pag ang gamit natin screen share kunyari lang uh, screen share ang gamit mo mag minus ka lang ng 3/4 inches dito sa uh, sa height ng uh, opening ng semento natin so yung portet minusan mo lang ng uh, 3/4 so bali ang labas niyan uh, 47 1/4 kasi minusan mo ng uh, report <clears throat> so 47 one port guys ang ano nito uh, tira nito sa sukat ng uh, ating opening bali yun yung putol ng ating uh, YS21 na patayo so sa eh, ito po sa sir di ipapakita ko lang. Halimbawa po, kung na-assemble mo na ang panel ng inyong sliding. Ayan po, sir. So, ito po yung panel ng sliding natin. Halimbawa lang po ha, kapag na-assemble mo na. So, ganito po yan, sir. Ah... Uh, ganito po yan sir, sukatin, mo, sukatin lang natin yung lapad ng ating uh, panel ng ating sliding. mag dito sa gilid. Yung lapad sir ha, at saka dito sa kabilang gilid so titingnan natin kung ilan yung sukat nya yan ah, bali, mayroon siyang sukat sukat na ah, dito tayo mas, para mas maliwanag mayroon siyang sukat na 19 1918 so yung 1918 kung ano yung sukat ng ng ating panel kung ano yung lapad, yun yun uh, yun yun din puputuli natin para sa ating uh, pahalang na sliding screen. So wal he, wala na po tayong idadagdag dito na sukat, so wala tayong ipa-plus at saka wala rin wala rin tayong ibabawas. Dahil uh, minsan kasi sir, meron tayong mga customer na napakamasilan. Uh, gusto kasi nila 00 lang yung sukat so uh, so natin. Kung ano yung lapad ng ating sliding, ganun din ang lapad ng ating screen ah, uh, sliding screen yun yung gusto ng ating customer kasi kung magdadagdag pa tayo gaya ng sinasabi mo sir na, mag, na pwede pang magdagdag ng 716 so kung magdagdag pa tayo ng 716 napakalaking overlap na po yan so wala na po tayong idagdagdag pagka na-assemble na yung panel ng ating sliding ang gagawin natin susukatin lang natin yung lapad at saka yun na din yung photo ng ating ah uh, sliding screen na white ito para sa lapad na 'yan. At saka mayroon pang isa, sir. Mayroon pang isang option ito. Uh, isang senaryo na ibibigay ko po sa inyo. So, para na rin sa lahat ng mga nanonood at saka sa lahat ng nag uh, nag nag-aara pa lang ng glass and aluminum installation. So, ganito po 'yan. Halimbawa po, sir, meron tayong sukat, uh, meron tayong project na Uh, traditional sliding with screen. So halimbawa po sir na ipagpalagay lang natin. Meron tayong ys 21 na para sa ating sliding screen pero wala po tayong uh, tawag ito. Wala po tayong aluminum para sa ating panel, sa ating sliding. So ang gagawin natin sir, pwede nating uunahin pagputol yung uh, yung screen natin, yung sliding screen, habang wala pa tayong aluminum para sa paneling ng ating sliding. So, unahin mo natin pagputol yung at ating, ating ano, uh, sliding screen. So, paano gagawin? Gaya ng sinasabi ko, sir. Kung ang gamit natin, uh, kung kung yari ang gamit natin, screen, screen cell, mag lang tayo dito ng 3-4 uh, sa height, sa siminto simento E eh, kung screen struggle naman, mag minus lang tayo ng 118 tapos dito sa lapad uh, gaya ng sinasabi ko pagka, para makuha natin sir uh, yung yung putol ng ating sliding screen sa pahalang, kukunin muna natin yung sukat ng ating sliding, yung opening halimbawa, meron tayong uh, sukat na 70 inches so gaya ng sinasabi ko sa inyo guys pagka tayo nagpaputol ng aluminum, huwag po tayo mag basta-basta magpaputol. Ang una nating gawin, titingnan muna natin yung uh, kapal ng ating double jump. Kasi nga, sinasabi ko, merong substandard or merong standard. Kung standard naman ang double jump natin, 7.16 yung kabilaan yan guys. Uh, 7.16, kabila, 7.16 din, din. So, uh, 7 7.8 siya. Ang ginagawa ko, bali uno na yung binabawa, uh, o na yung binabawas ko niyan para wala naman siyang butal. Halimbawa po, ah, si pagka standard yung uh, double jump natin. So 70 Binte, magmaminus tayo ng 6. Pero kung sa standard naman guys, titignan natin yung double jump natin, ah, uh, yung kapal, meron kasi 1 port, meron 7-16. So pagka 1 port, dalawang 1 port, 1 half. So pagka sa standard, ang bawas natin guys, sa ating lapad ng ating sliding, ano lang, 5-1 uh, five, half lang para makuha natin yung photo ng ating bottom rail. Halimbawa guys, uh, standard yung ano natin. Standard yung double jump natin. So mag minus tayo ng 6. Halimbawa, yan po. Uh, bali, so 70 70 minus 6 so equals 64. So dalawang panel kasi guys, kasi slides lang. Uh, I-divide natin sa 2 yan. So divide 2 bali 30, 32 guys ang potol ng ating uh, bottom rail ngayon ang yung 32 guys na potol ng ating bottom rail bali mag, magdadagdag tayo ng 3 inches para sa potol ng ating uh, Y para sa lapad kaya yung 32 dagdaga natin ng 3 inches bali magiging 35 siya yun yung pagkuha guys ng uh, sukat ng ating sliding screen sa traditional. Pero guys, be sure ha, na titingnan nyo muna yung uh, double jump kung ano yung lapad niya, uh, ano yung kapal. Dahil guys, pagka nagkamali kayo ng isang bisis ito, hindi na pwedeng maibalik yan. Pagka nagkamali kayo guys ng pag sa bottom rail, mali din ang, mali din ang asimbol mo ng uh, sliding screen. So, hindi na yan magagamit guys ah, malamang magagamit naman pero sa sunod na project yan kung may kung mas mayroon pang makitid na uh, makitid na opening na um, natin guys sa project natin so ganoon lang po so sana sa video ito mayroon po tayong natutunan uh, kung mayroon man kayo mga katanungan so magtanong lang po kayo para masagot ko po ang inyong mga tanong ah uh, ito po si Ruel Alintibe ang nagsasabi nagsasabi sa inyo na agad bless po sa ating lahat. So maraming salamat po.